Hey there, I'm Lucman. In this video, ang pag-usapan natin is how to set up your local development environment with VSCode and GitHub. In the previous video, pinag-usapan natin ang foundations about GitHub, learning the basic operations in Git repository and GitHub. And in this video, you will learn how to use Git basic operations in your local development environment with VSCode and GitHub. Let us begin by installing the tools needed to set up your local development environment, which are Git and Visual Studio Code. To get the installer for Git, you can search it sa Google and then download it at git-scm.com. After downloading, proceed ka na sa installation by executing the downloaded installer. After installing, verify mo ang installation by executing a command line sa command prompt. Ang command is git space -- version. You should see the version of the Git installed. To download the installer for VS Code, search mo sa Google and download it sa code.visualstudio.com. After downloading, proceed ka na sa installation by executing the downloaded installer. After installation, it should launch the Visual Studio Code IDE. For the purpose of demonstration, ang gagamitin natin na programming languages ang C++. So we will be integrating C++ to Visual Studio Code. To do that, search natin sa Google ang C++ in VS Code. We will be using ang minimalist GNU for Windows. So, paano natin ang instructions ng Visual Studio. So, ang first na gagawin natin is install Visual Studio Code, which is done. And then, ang next is install natin ang extension. This can be done by going sa Visual Studio, tapos punta tayo sa extension. I-search natin ang C++. Here, so click natin ito, then just click install. Then balik tayo sa instruction. Ang next na gagawin natin is to install ang MinGW 64. So click natin ang link, tapos download natin ang installer ng MinGW. After downloading, proceed ka na sa installation by executing the downloaded installer. After installation, i-add natin ang GNU-W bin folder sa path environment variable. So, kunin natin ang directory. So, in my case, naka-install ang MinGW sa program files. Then, pasok tayo sa MinGW64. Then, kopyahin natin yung path ng bin folder. So, punta tayo sa environment variable by searching environment variable here. So, edit natin ang environment variable, punta tayo sa path, tapos edit natin, i-add natin ang MinGW. Then, press OK. To verify the installation, execute natin ang isang command sa command prompt. Ang command is g++ space -- version. It should show the installed version of the GNU for Windows. As of this time, all the necessary tools na kailangan natin install sa local environment natin is na-installed na. So let us proceed on creating our code base to demonstrate the usage of Git in our local development environment. So mag-open tayo ng bagong folder. So punta tayo sa desktop, mag-create tayo ng bagong folder. Sabihin natin C++ demo. Yan, open natin, select natin ang folder. So, it should open it in the Visual Studio Code. So, mag-create tayo ng file natin, sabihin natin main.cpp as usual.
Tapos gawa tayo dito ng simple program. So lagyan natin ng include as usual, stream using namespace std. Lagyan natin ng entry point int main, begin end, return 0. Tapos lagyan natin cout hello world. Yan, save natin. To test our program, configure natin ang VSCode to build the C++ code. So, sa terminal, configure natin ang task. Piliin natin ang G++exe with the active file. So here, it will automatically configure it for you. So, once you go there sa terminal, then execute mo ang run task or run build task. Select mo ang G++, it will automatically build your script. So, press any key, then mag-output na siya ng main.exe. So, subukan natin kung tumatakbo yung output natin. So, open natin ang terminal, tapos execute natin ang main.exe. So, as you can see, nag-output siya ng hello world. So, it's working successfully. Ang susunod na gagawin natin is gagawa tayo ng Git local repository natin sa local development environment natin using the Visual Studio Code. To do that, click mo ang View, then click mo ang Command Palette or press Ctrl+Shift+P. And then after that, type mo ang git init. Then, select mo ang Initialize repository. Then, select mo yung present folder mo. And then it will automatically initialize your repository. As you can see, if you can go to the source control pane, napansin ng Git na meron kang bagong mga files which is ang main.cpp, main.exe, at saka yung task.json. Yung ibig sabihin unversion. So, pag i-commit mo yan dun sa repository, magiging version siya. So, gagawin natin, yung exe file is ayaw natin masali siya sa version. So, right-click natin, tapos i-add natin yan sa ignore. So, gagawa siya ng file na ignore. So, if you go here, makikita natin dito, gumawa siya ng bagong file, which is, ignore niya yung main.exe. So, every time mag-build tayo, hindi niya isasali sa repository yung main.exe na file. To view the created local repository natin, pwede ka pumunta sa folder by clicking the Reveal in Explorer. So, makikita natin ang codebase natin here. Supposedly, makikita natin dito ang local repository natin, but naka-hidden siya. So, to view the hidden file, click natin ang hidden items. So, here, makikita natin, merong .git na hidden folder. So, hindi appropriate na mag-edit ka dito because this is being managed by Git. So, kapag mag-edit ka dito or kapag may mawala dito, possible hindi na mag-work ang Git. So, you have to reinitialize again. Ang susunod na gagawin natin is i-commit natin ang mga files natin sa local repository natin. So, let's go to the source control na pane. Tapos, makikita natin dito ang mga bagong files natin, ang main.cpp, task.json, at saka yung .gitignore. Take note, kasali dapat ang .ignore para kahit saan siya ma-check out yung codebase natin, mag-take effect pa rin ang configuration ng gitignore. So, to commit it, maglagay tayo ng message dito, initial commit. So, it's best practices na dapat mayroong comments yung commit natin. So, pwede mo i-click yung check na icon or pwede ka commit dito. So, i-commit mo siya. Yan. So, after that, tapos na yung commit natin. Kung meron ka pang ibang changes sa program mo, pwede mo pa siya gawin at i-commit ulit. Like for example, punta tayo dito sa program natin. Sabihin natin, hello MSU. Save natin. So, balik tayo dito sa source control pane natin. Makikita natin ang
status niya is modified. So, pwede mo yan siya i-commit again. So, for example, lagyan natin ng message. Sabihin natin, change message. So, pwede mo siya i-commit. So, click natin ang check icon. So, makukommit na siya. Ang susunod na gagawin natin is gagawa tayo ng remote repository sa GitHub so that pwede siya i-check out ng ibang developers. To do that, punta tayo sa browser natin. So, punta tayo sa github.com. github.com. And then, mag-login tayo sa GitHub. Yan. Then, after that, gagawa tayo ng bagong repository. So, let's say, pangalan natin, C++ demo. In this case, pipiliin ko ang public. And then, i-direct ko lang create repository. After creating the remote repository natin, makikita natin dito ang URL ng remote repository natin. And GitHub also provides several options kung paano natin ipapilate yung remote repository natin. So, pwede natin piliin yung first option which populates the remote repository from scratch. And the second option is yung the option na gagamitin natin which will populate from our local repository. Then, yung third option is kapag gusto mo ipopulate yung remote repository mo from other type of repository katulad ng SVN, Mercurial, or TFS na napag-usapan natin sa previous na episodes. So, in this case, ang gagamitin natin is ang second option. So, kukopyahin ko ang URL. So, first is mag-add ng remote. I-add natin yung branch na main, tapos i-push natin. To do that, punta tayo sa Visual Studio, tapos punta tayo dito sa command palette, and then click natin ang git add remote. So, pwede mo piliin yan to. I-paste mo lang yung URL na kinopya natin. Pagkatapos niyan, lagyan mo ng name, say origin. Yan. Pagkatapos, gawa tayo ng branch. Add tayo ng branch, create branch. Sabihin natin, main branch. Yan. Pagkatapos, pwede na natin siya i-push papunta sa remote repository natin. To do that, dito sa source control pane, click natin ang ellipse icon, tapos push natin using this push menu. So, sabi niya wala pang existing na branch dun sa remote repository. We will be pushing it. So, click natin yung publish this branch. So, okay. So, after that, it should publish it. After that, babalikan natin yung GitHub para ma-check natin kung successfully ba na-push yung codebase natin sa remote repository. So, i-refresh lang natin yung page na to, tapos check natin kung anong nangyari. So, as you can see here, na-populate na siya. So, na-push na yung codebase natin papunta sa remote repository. We can also see that meron siyang dalawang commits. Yung dalawang commits na ni-commit natin kanina. So, sabihin natin meron tayong initial commit at saka change message. So, lahat ng history dun sa local repository natin is nakopya din siya dun sa remote repository. That makes it a good collaboration tool for the development team. So, yun lang ang kailangan mo gawin para makapag-push ka ng codebase mo from your local repository papunta sa remote repository, ang GitHub. That will allow collaboration with other developers. Ang susunod na scenario na gagawin natin is kung mayroong ibang developers na gusto mag-contribute sa codebase mo from the remote repository. Para ma-simulate natin ang scenario with other developer, pag-sign in tayo sa another GitHub account ko. So, check natin dito sa Git configuration. Global, ang user email na nakalagin dito is yung sa emission min account ko. So, papalitan natin dun sa personal account ko. So, palitan natin ng account. So, yung email ko na personal, gmail.com. Yan. Tapos, papalitan ko rin yung sa login. So, para ma-change yung login, search ko lang dito yung Windows credential. So, this is applicable for Windows.
So, punta ako dito sa Windows Credentials. I-search ko dito yung GitHub na site. So, update ko lang yung information. So, edit ko lang. So, palitan ko to na email ko, gmail.com. At saka yung password, secret. Yan. So, ngayon, napalitan na yung account ko. So, another thing pala na kailangan nakaset is dapat nakaset din yung username. So, in this case, nakaset na yung pangalan. So, hindi mo na siya papalitan. To proceed, i-close ko yung folder para makapag-proceed tayo to a totally separate folder. So, yan. So, next na gagawin natin is i-clone natin yung folder. Meaning, kukupihin natin yung remote repository papunta sa local repository natin. To do that, punta tayo sa github.com to open the remote repository na gusto natin i-clone. So, ito yung repository. Punta tayo sa root directory niya. And then, i-click natin ang code button. From here, pwede natin kopyahin ang URL ng remote repository. So, kopyahin natin, tapos balik tayo sa VS Code. So, to clone it, under sa view, click natin ang command palette or press Ctrl+Shift+P. Then, search mo ang git clone. Yan. So, click mo lang yan, tapos i-paste mo yung remote URL ng repository mo. And then, papiliin ka niya kung saan mo gusto i-locate yung local repository mo. So, punta tayo sa different location. In my case, punta ako dun sa Drive E. Yan. So, dito na folder, gagawa siya dito ng new project repository. Select ko yan. So, magka-clone na siya. So, hintayin lang natin matapos. And then, open. Ngayon, explore natin ang code base na na-clone natin from remote repository. Check natin ang main.cpp. It has totally same content dun sa remote repository. So, pati yung git ignore at tiletest.json. Ngayon, subukan natin kung tumatakbo ba ang code base na na-clone natin. So, punta tayo sa terminal. Click natin ang build task. So, pwede na natin to execute kasi na-configure na natin siya kanina sa other local repository na ginawa natin dun sa desktop. Since na-push na yun, nasali yung configuration. So, pwede natin execute. So, piliin natin ang G++. So, it's now building. Yun, successful na siya. Subukan natin execute ang main.exe. As you can see, tumatakbo na siya. So, it's working successfully. Now, let's make some changes dito sa codebase na pwede natin ma-push dun sa remote repository. But before we can do that, dapat meron muna tayong permission dun sa remote repository. So, dapat natin bigyan ng access yung personal account ko dun sa remote repository. To do that, punta tayo dun sa github.com. Tapos, i-click natin yung repository and then under sa settings, here, under sa manage access, bigyan natin ng access yung personal account ko. So, i-search ko dito, it's same. So, bigyan natin siya ng rights. Kinakailangan ko lang i-accept yung invitation niya sa email ko. So, I'll go to my email. After natin ma-accept yung invitation, pwede na tayo gumawa ng change na pwede natin i-push dun sa remote repository. Ang first na gagawin natin is, under sa source control na pane, gagawa tayo ng panibagong branch. Pag gagawa ka ng bagong features or new change sa isang software, dapat gagawa ka ng panibagong branch para hindi maapektuhan yung main branch. To do that, punta ka dito sa source control, i-click mo yung ellipse button, then click mo ang checkout to. So, this will allow you to create a new branch. Let's say, lagyan natin ng branch name as add new message. Yan. So, after that, makakagawa natin ng panibagong branch. So, let's make some changes here. So, let's say, I will add new line here, see out. Let's say, sabihan ko, salamat. So, bago ko siya i-commit, ite-test ko muna. It is working well.
So, pwede ko na siya i-commit. So, if I go here sa source control na pane, manotice natin meron siyang changes. Nag-add siya ng new line sa line number 7. So, mag-add ako ng commit message, add new message. Yan. So, i-commit ko siya. So, after that, na-commit na siya. But take note, na-commit lang siya dun sa local repository. Wala pa siya dun sa remote repository. To do that, kailangan natin siya i-push. Yan. So, ipupush ko na siya. To push it, click ko lang yung push na menu. Then, sabihin niya, yung ID message doesn't exist. So, i-create ba siya? So, yes. So, mag-proceed lang tayo. Since meron na tayong permissions, dapat mag-successful na yun siya. Para ma-verify natin yung changes na i-push natin sa remote repository, punta tayo sa github.com. Tapos, i-open natin yung repository. So, i-refresh lang natin ito. And then, check natin yung mga branches. So, if we click this drop-down, makikita natin ang mga branches. Here, we can see a new branch. So, ang dapat na gawin is itong mga changes dito is i-merge siya from this branch to the main branch. So, kailangan natin gumawa ng pull request. So, ang gagawa ng pull request is ang developer na nag-create ng push. So, yun ang personal account ko. So, mag-login tayo in a separate session sa github.com. After natin mag-login, i-search natin ang repository C demo. So here. So makikita natin dito ang repository natin. So we can see here is the branch na ginawa natin. So pwede tayong mag-create ng pull request. I-click lang natin ang pull request na button. Ayan. So lagyan natin ng message. Add new message. Ayan. So tapos i-click natin ang create pull request. Yung other GitHub account ko can review it na. So, punta tayo sa kabilang GitHub. So, i-refresh ko lang ito. As you can see here, merong pull request dito. So, i-click ko lang yung pull request. Tapos, i-review natin yung change niya. Yan. So, sabihin natin, approve. Okay. Since approved na, pwede na natin i-merge yung change papunta sa main branch. Confirm ko lang. Confirm merge. And it's done. So, pwede ko na i-delete yung branch na ginawa. Ayan. So, to verify, open natin yung main branch. Check natin yung main.cpp. There, makikita natin yung line na merge na siya. I hope that gives you some insights how to set up your local development environment with VSCode and GitHub. That will allow you to collaborate with your peers and your teachers. If you have questions or clarifications, please leave us a comment in the comment section below. And do not forget to subscribe and click the notification bell for more videos.